can I ask you for the record uh, that uh, yung iniwan mo na 31, pwede ba nabigyan mo ng laya yung ating Vice President kung sino from sa kanya mga former uh, security ang pwedeng iiwan mo? Kasi, ang reklamo nga niya, may iniwan ka nga pero hindi niya kilala, hindi siya komportable. Baka pwede yung mga security niya na from Davao, na matagal na sa kanila, nakilala niya, comfortable siya, baka pwedeng yun na ang uh, ibigay natin. So, from here, I would like to give the floor to the PNP, to the chief of the PNP for his uh, opening statement. Our chairman, sir, uh, can, can I be allowed to uh, read my uh, opening statement? Yes, go ahead. Uh, you have the floor. Thank you, our chairman, sir. Honorable Chairperson uh, Senator Ronaldo Bato de la Rosa, <clears throat> Senator Robin Hood Padilla of the Committee of, uh, on Public Order and Dangerous Drugs, fellow public servants and other guests, magandang umaga po sa inyong lahat. I'm here today to address the concerns raised regarding the police operation conducted by the Philippine National Police <clears throat> within the premises of the Kingdom of Jesus Christ or what we call kojc on june 10, 2024. a month after, the rtc ncr judicial region branch 159, pasig city issued order finding probable cause against the following persons. this operation was not just a routine action. it was a critical mission to execute a lawful warrant of arrest. Against the fugitives of the law, Apollo Kabuloy and five others, in connection with non bailable offenses, sa Tagalog walang pianza, of child abuse and qualified trafficking. These actions were anchored on verified information indicating fugitive Kabuloy's frequent presence in the area, a matter we could not ignore. Let me be clear this police operation. Was carried out with ex, ex, uh, strict adherence to the PNP operational procedures. Our guiding principle was to uphold human rights while executing our duties with the highest standards of professionalism and respect of the law. Prior to the execution, the PNP engaged with local officials to ensure. A peaceful and order, orderly police operation, and minimize any potential disruptions to the community. During the police operation, we deployed an appropriate number of personnel and utilized extensive resources for several, for critical reasons. Number one, the primary subject of the warrant posed a high threat due to his considerable influence and extensive network, which significantly complicated our efforts to apprehend him. Second, intelligence report indicated the subject may employ armed civilian supporters to evade arrest, necessitating the deployment of the Special Action Force to thwart any potential threat. Remember, fugitive Kebulois himself declared, and I quote, "Hindi ako hu -huli ng buhay, and I unquote, a clear indication of, of his defiance. Fugitive Kibuloy's blatant disregard of the law and the mockery of the judicial process presented a formidable challenge to our security forces and the integrity of our criminal justice system. The effective execution of the operation was crucial to prevent negative international repercussions and to uphold our commitment to justice and security. For the information of this honourable committee on the day of the operation, despite facing unprovoked resistance from kojc followers, our personnel exercised remarkable self-restraint and maximum tolerance throughout the operation to avoid tension and prevent any untoward incident. they remained calm and disciplined to escalate the already tense situation. even when faced with aggression, being dosed with water and sustaining injuries, our police officers did not retaliate or resort to excessive force. It will be shown later how our per police personnel were water cannon. Yet, despite adhering to police patrols, allegations of excessive force has, have emerged. It is incumbent upon us to address these concerns with transparency and accountability. In response, I immediately directed our Internal Affairs Service. To conduct a thorough and partial investigation to determine whether or not any operational lapses were committed during the police operation. Our objective is to uncover the truth and to hold accountable any individuals who may have exceeded their authority. This investigation is being conducted with utmost integrity and independence, free from any undue influence or interference. As a result of the investigation, we have administratively relieved 15 PNP personnel, including three police commission officers and 12 police non-commissioned officers. Let me clarify, these officers were relieved not for abuses, but for their failure to arrest the fugitives of the law, Kibuloy and his co-accused. To ab absolutely clear, the police operation is aimed at executing warrants of arrest for individuals accused of serious offenses their status as fugitive is indisputable <clears throat> instead of cooperating with law enforcement officers members of the kingdom of jesus christ disgracefully choose to use women and children as human shields obstructing and delaying the lawful actions of the police armed with bolos and other bladed weapons male members of this group engage in violent confrontations with police officers as a result, six individuals and two minors were taken to the police station but were released the same day for humanitarian reasons. Criminal cases for violation of PD 1829 or obstruction of justice have been filed against them through regular filing. In interest of transparency and accountability, the PNP is open to any investigation if only to ferry out the truth. We hope that the focus of the investigation will squarely rest on the action and practices of some officers and members of the KOJC, not on the Philippine National Police. The allegations against fugitive Kibuloy and his associates are serious and cannot be ignored. The PNP is simply fulfilling its duty to uphold the law and protect the community. The PNP. Will relentlessly pursue its mission within the bounds of law. We are committed to learning from this incident to prevent its reoccurrence and further strengthen our operational strategies and procedures. Including the Philippine National Police remains steadfast in its commitment to uphold the rule of law and to protect the rights of all individuals. Our presence here today is a testament to our highest respect for the Senate and its vital oversight function. Rest assured, we will fully cooperate with this investigation in aid of legislation. Thank you for your attention and for the opportunity to address this team body. Maraming maraming salamat po. Thank you, uh, General Marbel. Uh, before the opening statement of Senator Bongo, I would like to yield the floor to Senator Ruben Padilla. I, I think uh, you, you have some questions to the CHPNP. Before yes, Ipo sir. Opo, opo. Mahal na taga-pangulo. pwede po bang... Uh, uh well, with, with the indulgence of Senator Bongo, opo. are you okay? Uh, no okay. uh, opening may... statement mo. Uh, go ahead, uh, Senator Robin Hood Padilla. Opo, akin lang pong babatiin ng ating uh, idolo, ang uh, taong uh, bisyo ang magserbisyo, Senator Bongo. Magandang umaga po. Opo. Uh, pwede po ba ma makapagtanong sa ating pong uh, PNP chief? Opo. Yes, uh, you have the floor. Uh, Sal your Salamat po. Uh, sir, marami pong ako po ay tagapangulo din po ng Komite ng Public Information at Mass Media. Ako po ay tunay na hirap na hirap na sa pagsangga sa mga fake news. Ako naman po ay uh, nagpapasalamat sa pamunuan ng PNP at laging maliwanag naman po ang inyong pagbibigay ng impormasyon nagkakataon lamang po na imbis yung paliwanag ninyo ang ang naririnig eh mga vlogger na hindi natin maintindihan. Ngayon po sana magamit po natin ang uh, pagdinig na ito upang linawin lang po ang isang bagay. Medyo hindi po ito. Ako po eh nagpapasalamat po ako sa inyong statement kanina patungkol po dito. Ito lamang po eh pa-side lang, side lang pong tanong at uh, ito naman po eh nasa inyo po bilang resource uh, uh, speaker po namin nasa inyo po kung gusto nyo pong sagutin o hindi narinig ko na rin naman po at nabasok ko na rin po yung uh, inyong statement na ayaw niyong magsalita pero baka po dito po ngayon eh mas maganda mali maging maliwanag po sa ating mga kababayan pero kung ano man po ang ano kung gusto niyo pong sagutin o oh, hindi wala pong problema. Opo, oh, hindi po namin yung pe personalin. Karapatan niyo po 'yon. Kaya lang po eh baka lang magamit natin itong uh, pagdinig nito para malinaw po ano. Ah, uh, tinatanong po talaga ng uh, taong bayan na hindi lamang po ang uh, masasabi nating alam nyo naman, hati ang ating bayan eh. Pero lahat nagtatanong dito, ano po ba ang katotohanan? Meron po ba talagang political pressure para tanggalin ang security ng ating vice president? Nasa inyo po yan, sir, kung gusto niyo pong sagutin oh, hindi. You may respond, uh, Chip N.B.? Uh, thank you, our senator. No, that's, uh, yun po yung sinabi niyo, wala pong political pressure. It's, uh, ang ginagawa po natin, it's really to rationalize po yung uh, yung deployment ng PNP natin. And we have to to make sure, no, po, sabi po nila, alam mo, sir, ang, uh, nangyari po, not only the, our, the vice president, our vice president na nagalit po sa atin, at kalim po, po uh, na it's a political, no, not even. Marami po kami tinanggalan. Uh, even yung mga classmate ko, ng mga general, sabi ko, ano, it's a time na talagang we have to rationalize. And in fact, we have already made yung, uh, yung sa policies natin na kung may mga threat, yung mga, then when they retire, kasi may mga threat, it's only about six months. And afterwards, they can ask kung mayroon po talagang threat. And we have to make sure, no, ang, ang, ang deployment po, we have to reframe po yung kasi yung term po natin, VIP, ang security, no, there's no term as VIP. Remember, this is a police unit, sa professional police po. They are all graduates and di po kami kagaya dati na ano, graduate po so ang mga police po natin. And we want to make sure that they are being deployed properly. Tinanggal po natin yan because ang gusto po natin, we have to professionalize po yung PSPG and make sure na dalawa po yung criteria, high threat, high, uh, high security threat, and medium security threat, and no threat at all. We want to make sure that there is already a perceived threat And hindi po yung, and there's a difference between a perceived threat and an actual threat. Uh, dati kasi, ade, VIP ang tawag natin, that's a perceived threat. Kaya nga sinasabi po natin, and we have to rationalize and we have to change our policies regarding po dun sa deployment ng tao. Kasi ang sasabi ko nga, we need more people on the ground. Marami po kami talagang kulang. And to be honest, sir, sir talagang um, ang gusto po natin, Talagang ibaba yung mga tao natin, or very strict our uh, police uh, procedures natin. Marami po tayong kinasuhan na moonlighting na police natin. It all started in Alabang when we see two people, two staff personnel, na nandun po being used as a security. And dahil po nga doon, bakit nangyayari doon? And we have to rationalize our people, we have to account them, They want to make sure, and uh, with regard po doon sa iba, hindi lang lahat po tinanggal lang po natin because we don't see any threat sa si mga bantao at ang sabi ko nga kung meron pong reason ibibigay po natin second uh, but uh, in the case of the vice president uh, do you think uh, may threat sa kanya o wala Sir ang wala na po, wala po siyang threat wala po kami nakita he's being uh, loved by our people Ang sabi ko lang second ang security po ng ating vice president is uh, uh, under sure the, with, with the with the with the stand his strong stand against the CPP-NPA, uh, wala siyang threat uh, buhay niya? Sir, ang uh, may hawak po ng security po ng ating uh, Vice President is the Presidential Security Command. It was issued on July 9. The security of the President and the Vice President lies on the pres uh, Presidential Security Command. And we will not stop if the General Morales from the PSC asks our help to, to <clears throat> to ask for more person, then we will uh, no, We will give pop, and uh, the one who's making the threat assessment is not anymore. It's the Presidential Security Command pop. Well, ala uh, mo uh, ilan bang mo doon na security kay bibi, thirty one Thirty one. is the thirty are the thirty one remaining security, obese of her own choice or ikaw ang pumili? No sir, uh, naman po kami because may uh, mayro commander po sa kanya. It's being headed by a full colonel. Don't and interpret na, na po. And it's up to him, uh, up to her po yung babae po natin, uh, to really choose si mga tao natin. Hindi ko po alam yung details uh, what we happen is san sabi, because we have to rationalize. We just need the numbers so we can deploy them to sa mga tao sa ground. Okay, okay. Uh, in behalf of uh, the vice president and in behalf of the Filipino people. who want that our Vice President is uh, properly secured and protected, can I ask you for the record uh, that uh, yung iniwan mo na 31, pwede ba nabigyan mo ng laya yung ating Vice President kung sino from sa kanya mga former uh, security ang pwedeng iiwan mo? Kasi ang reklamo nga niya, may iniwan ka nga pero hindi niya kilala, hindi siya komportable, baka pwede yung mga security niya na from Davao, na matagal na sa kanila, nakilala niya, komportable siya, baka pwede yun na ang uh, ibigay natin. Kasi ang nangyari kasi, yung mga polis na yun, kilala ko yun, mga tao ko yung mga polis na yun, andito ngayon, uh, sa inassign mo dito sa Krami or sa Region 4 ba yun? Eh, if you are for a uh, localization, para effective ang ating kapulisan, sa kanilang trabaho, baka pwedeng yung tagadabo na lang ilagay mo doon. I am I'm, I'm just uh, appealing to you. I, I am not questioning your wisdom. Ako or just just treat me as a ano an ordinary Pilipino na gustong gusto talagang masecure yung ating pangalawang pangulo. Baka pwede naman na uh, uh, papiliin mo siya. Kung sino yung gusto niyang maiwan doon. If you ilan ang tinanggal mo? Marvin? 75. 75. Oh, yung 75 na tinanggal mo, baka pwedeng, uh, tapos may iniwan ka na 31. Sir, uh, our chairman, can, can I make it clear first? No? Huh? Ang naiwan po sa kanya is 358 uh, AFP personnel. And ang um, sabi ko nga, ang 106 uh, wa, wa, does a complement. Wala, wala, wala na ko doon sa, Um, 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 ang um, because sa lang, uh, sir it was wala, uh, being, doon, wala, wala tayo doon sa AAP uh, we are just talking about PNP pa, yung PNP lang po kusama dahil ang PNP yung close sa kanya eh, dahil dati siyang mayor at yung mga local police ng Davao yun yung dinala niya doon na security yun lang pag-usapan natin yung local yung police lang kung yung 31 na yun na iniwan mo pwede ba na pagbigyan natin ang pangalawang pangulo na Pumili siya kung sinong gusto niyang maritin doon na 31. Wala problema. Kahit na hindi mo na ibalik yung 75 na tinanggal mo, okay na yun. Ah, gamitin natin yun sa police visibility. Ako mismo, as former chief MP, I am with you when you say na you need people on the ground. Alam ko pareho tayo. Ang tagal na natin gusto yung mga tao na yan na matanggal sa mga VIP security dahil para magamit natin. Pareho tayo ng paningin. Pero yun lang, ako bilang isang Pilipino na gusto mong mas pangalawang Pangulo, Pwede ba na yung 31 na yon bigyan mo siya ng laya na pumili na yung tinanggal mo na dinala mo dito sa Region 4 na mga tagadabaw, baka pwede yun nilagay mo para naman may peace of mind siya na sigurado siya na yung security niya ay talagang kanya. Yun lang, pakiusap ko lang sa iyo. I'm not directing you as the chairman of the Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs. I, this is my personal appeal to you, being a Filipino. Kasi ayaw ko talaga na may mangyari sa ating a, pangalawang pangulo. Pag yan ay naambos ng NPA at nagsibagtakbuhan yung mga security niya, nakakaya tayo. Pero kung yung ibalik mo yung mga tagadabaw na talagang makipagpatayan sa kanya, yung mga bukal, ay... Ayun na po ang pumili dito. Bago na po ba sila? Arch our Chairman, no, hindi ko kasi nakita. It's only one, the 10, 106, no, the personnel na naka talaga po kay uh, VP in um, in addition dun sa 358 na AFP. Ang 106 na yan, I really don't, hindi po sila kilala. Ang sinasabi ko lang, we have to reduce our personnel based on sa recommendation po ng PSBG commander, and I have to talk to these people and talk to the chief of staff of the VP kung uh, tama po yung numbers. No? But if you ask me for the details, I don't know these people, hindi ko po sila kilala kung sino po naiwan. Ang sinasabi ko lang, this is not adequate na 31 po ang ibigay namin. But if, kung sinasabi niyo po, it will help. Then let it be po. We I have no, hindi mo po kami nag with regard po sa security. If it will help, if we can add, it really depends on the the vp of course yung uh, head po ng security niya yung psc po si general morales then let it be po okay check naman na uh, cpnp si kung itong mga naiwan choice ba niya tama yung sinabi ni chairman bato choice niya ito o kayo ang pumalit bago na po itong mga to chairperson. Uh, ano. Hindi ko po, hindi ko po, number one, I don't have yung kilala po. Ano. Ang sinasabi ko lang, out of the 106, kasi I assume lahat nyo tao niya po, yung 106 na yun. Ano. Then, ang sinasabi ko, I have to reduce based dun sa recommendation natin na wala po siyang threat. Kasi, ang sabi ko nga, ang PNP is just an augmentation of the security being given by the Presidential Security Command. Kung sinasabi po natin na makakatulong po, then let it be, and we will help in securing the Vice President po. Wala, so, na you. wala na bang wala na naka ngayon na PSPG sa mga negosyante lang? Ang sinasabi ko, sir, may mga high threat po, but pinatanggal ko po. If you will look at the numbers, pinatanggal ko po lahat. Ba basta ako, uh, General Marvel, high security threat pa rin yung ating pangalawang pangulo. Uh, you may question my opinion, but that's my own opinion. I know her very well. Kailangan talaga di-secure. So, yun lang pag-iusap ko, kahit na hindi mo na ibalik yung, uh, yung the same number na tinanggal mo, palitan mo lang yung ibalik mo lang yung mga taga-Dabao na pa palagay ang kalooban niya at tanggalin mo na lang yung hindi niya kilala na yung naiwan sa 31. I know uh, it's no longer your job dahil alam ko as CPNP, you will deal on a uh, Uh, policy statements na lang doon sa mga commanders mo on the ground, hindi ka nagsasabi ko, ito tanggalin mo, ito iiwan mo. That's not your job anymore. Pero, ito lang. I am just uh, appealing to you, panarating ko lang sa'yo. Kung pwede, balik mo. Can, can I get your commitment? Of course, uh, are yeah, chairperson. Uh, thank you. Thank you very much. Salamat. Go ahead, Senator Bongo. Your. Uh, Salamat, uh, Mr. Chair. Uh, let me remind the uh, PNP uh, that uh, in its uh, operational procedures, only necessary and uh, reasonable force should be used to accomplish the task of enforcing the law and maintaining peace and order. The operational manual of the PNP also states that the use of weapons are only in lethal approach and as a las last resort if the suspect is armed and dangerous. or if there is unlawful aggression or intention to cause severe injury, serious bodily harm or death to police officers and other people. At uh, <clears throat> so, mga nakarang araw po, may reports po nakarating na meron po mga naka-deploy na SWAT team, no? PNP SWAT team in full combat, combat gear. Naka-full combat gear sila sa palibot ng central compound ng Kingdom of uh, Jesus Christ uh, sa, sa Davao City. Uh, nagdudulot po ito ng panic. Uh, Siyempre, lalo-lalo na po dun sa mga bata, sa mga estudyante, nagkakatrauma po sila. As uh, Vice Chairman po ng uh, Committee on uh, Public Order, um, di ba ang moto ng PNP is to protect and uh, to serve? Serve who? Yun po ang mga katanungan natin. Kawawa naman. Not to scare. Not to scare po. Alam nyo naman, sir, alam na alam nyo, lahat po yan panahon ni dating Pangulong uh, Duterte, uh, full support kami sa polis, lalo lalo na po in line of duty, ikipagpatayan uh, po kami sa inyo. Isa po sa ating isinulong nun, uh, doblihin, taasan ang sweldo ng ating uh, polis, uniform personnel. We work with various uh, executive agencies and the entire Congress uh, na may isa katuparan ng pangakong binitawan. At dahil ako, ako mismo, ako na ni dating pangulong Duterte noon na ipaglaban po ang uniform personnel natin at uh, ngayon hanggang ngayon full support naman po kami sa inyo mahal na mahal po namin ang uh, Philippine National Police ang armed forces ang uniform personnel ang atin lang po dito sana po ay uh, uh, maging uh, non-partisan kayo gawin nyo lang po ang inyong uh, uh, trabaho uh, protektahan ang karapatan ng Pilipino and uh, every operation should be conducted within the bounds of uh, law. Kawawa naman po yung mga police na no choice kundi sumunod lang po sa utos uh, sa taas. Alam ko mas maraming pulis ang uh, professional at uh, magagaling. Uh, alam niyo po 'yun. Dito lang kami to support the police pero sana po ay, uh, maging uh, maayos, maging patas at hindi maapektuhan lalo lalo na yung mga bata. Yung mga bata na na-trauma po ko mer wala hindi wala naman sigurong teroristang hindi naman po siguro terorista ang hinahanap ninyo. Uh, yun lang po. Uh, maraming salamat uh, Mr. Chair. Pinapalalahan ako lang. Gawin niyo lang po yung tama. Salamat po. Thank you Your Honor Senator Bungo. Uh, alam ko how you love the PNP. Isa ka sa nagsumikap talaga na magiging doble ang sweldo ng PNP noong panahon ni Pangulong Duterte kaya maraming salamat. Uh, E, yung tanong mo kayang isyo about yung mga nakaswat uniform na nakatayo na parang na yung mga tao doon sa uh, malapit sa kingdom of Jesus Christ. Andito si R.D. Uh, Pero 11, uh, General Tory? can you enlighten us what happened? Bakit uh, nagkaganon? Maraming swat doon na naka-itim at pilit kinakausap ng mga tao, ayaw sumagot. Nakatakot ang mukha, ayaw daw, wala daw hindi daw nagpakilala kung sino sila. So, the more na intimidated ang tao sa presensya ng pulis na ganun, ayaw malas na kausapin. Dapat friendly sila sa mga kababayan natin pag tinatanong. Sir, yeah, take, go ahead, go ahead. You have the floor. Thank you, sir. Good morning, sir. I take responsibility for the deployment of those personnel, personal, sir. Actually, sir, hindi yan eksaktong kaharap, sir. Ang mga SWAT na yan, sir, tsaka sa gabi lang, sir, na ginagawa yan. Because... Kung titignan nga natin, sir, there is a wanted person in the premises of the compound. Nakita natin noong June 10, in-attempt nating i-serve ang warrant at hindi nga, sir, napasok talaga, sir, dahil talaga napakalagay ng resistance. And we are very, we're just very conscientious na bawasan lang ang possibility na makataka, sir. So, with the force that we saw last uh, June 10, hindi hindi sir uh, malayo na talagang puwersa rin ang pwedeng gamitin dahil may resources nga naman talaga in the past few weeks sir in this past few days last week napakaraming lumabas na mga trucks na container vans buses na hindi na natin nati check sir dahil sa kakulangan nating puwersa so inda mo Nick uh, General Torre uh, we are not questioning your uh, mandate Yes, sir. Mandato niyo 'yan. Yes sir. Kahit na masama sa kalooban ng mga kababayan natin na hulihin si Pastor Kimuloy, but meron sa existing warrant of arrest. Yes, sir. And that is your job yes. as law enforcement officer. Gawin talaga niyo 'yan, yes, diba? sir. Ang akin lang yung matakot yung mga taga na Ano ito? Minarshalo na ang dabaw. Alam mo na yung mga mga nag mga, mga naga, tawag diyan. Yung sabi ni Senator Robinhood Padilla nag-blagir-blagir, -blagir, nag -blagir blagiran na kahit anong siya sabi na nilusob ng na ang dabaw ng mga swat na nakaitim na walang pangalan, nakatakip ang mukha, ayaw magpakilala, tinatanong na media kung sino sila, anong ginagawa, ayaw kausapin yung mga tao. Pa -pa Parang na-terrorize ang tao. Alam mo, nung nakita ko, ha, uh, Nick, nakita ko yung uniform nila, yun, tiningnan ko talaga sa media, yung, uh, sa, sa cellphone yung kanilang Patches, yung unit. No nakita ko na RMFB 11, gusto ko sabihin sa mga tao na no cause for panic mga tao natin yan. Mga local police natin yan kasi sinasabi nila, ano, RMFB ba talaga yun? O yung yes, mga sir. galing sa ibang ibang Uli, lugar na police RMFB sir, galing sa... oh, uh, RMFB 11. Uh, sir. Kaya nga sabi ko, sana mga kababayan ko sa Daba, huwag kayong magpanik dahil mga tao natin, mga police natin yan. Baka mamana, yung, mamaya team leader dyan, yung anak ko pa na si Lieutenant Rack track la Rosa na uh, official lang RMFB. Kaya huwag kayong matakot. Pero it is incumbent on your part na dapat bigyan ninyo ng advice yung mga polis natin na kahit na nag-perform sila na kailang mandato, maintain to be friendly sa mga tao natin. Tinatanong sila ng media, ayaw magsagot. Sir, kung lang ato I amin, mean, yung uh, police visibility nila ito, wala ba kaming karapatan mag, wala, duty namin ito na mag-provide uh, na police visibility. Trabaho, trabaho namin ito. Pwede naman lang sabihin ganun para huwag ba takot ang mga tao. Pero hindi nagsasalita. Walang uh, mga nameplate, ang mga muka naka, naka-cover. Naka, naka, cover, Kaya ang tao na intimidate. So dapat, you, you should be there to, you know, to normalize the situation. Huwag natin takutin yung tao. Yes. Ha? Pasipay, ka. Can I qualify some of the things, yeah, sir? Yeah, go ahead, go ahead. Sir, uh, when we say media, sir, sana, sir, kung mainstream, pero sa ngayon kasi, sir, focus lang talaga, sir, naman. Eh, sa Minayla naman talaga, sir, ang gumagawa ng focus dun, sir, sa ganong situation. So, we don't want to fight with the uh, the media in general, sir, ano? Pero kitang-kita naman natin, sir, na ang may focus lang, sir, at may interest lang talaga na hinahanapan ng detail order, hinahanapan ng mission order, hinahanapan pa ng lisensya, sir, ang mga baril namin, sir, eh. So, SMI lang naman, sir, na personnel at yung mga taga-KOJ sir. And I think, sir, this, it is already out of bounds sa part nila because it is already, sir, in the public road. At hindi lang naman sila sir ang tina-checkpoint doon. Kitang-kita naman sir, lahat sir may checkpoint tayong gina uh, lahat ng checkpoint natin sir walang pinipili. Yun lang naman sir.